Ang bisikleta hindi lang daw pang rides at mode of transportation. Pwede din daw itong maging coffee shop. Ang mga bikers na ito lagi daw nagkukumpulan sa waiting shed dito sa Mandoryaw, Iloilo kapag umuulan. Pero ngayon, kahit tirik araw, nakatambay sila. Simula daw kasi noong unang linggo ng Disyembre, may tatlong bikes na pumaparada dito. Ang mga angkas nito, hindi tao pero mga coffee beans na tinitimpla at ibinebenta mula 35 pesos hanggang 99 pesos. Paano nagsimula yung kapihan po na ito? Napasok sa idea ko na try ko din yung i-merge yung pagbabay ko at saka pagkakapi ko. Pero gaya sa kahit anong simula, hindi ito naging madali. Mga lack of resources kami ng mga gamit like rock, nagdi-delay, tapos yung may bagyo pang dumaan, yung parang tatlong low pressure na dumaan. Pero walang lugar ang pagsuko, lalo na at ginagawa niya ito para matulungan ng single mother na nawala ng trabaho dahil sa pandemya. Nag-donate din ang kanyang mga kaibigan ng racks and boxes kaya naging 5,000 pesos na lang ang puhunan niya. Di nagtagal, isinama na rin niya sa mo Nobel kapihan ang kaibigang si Saldi at pinsa na si Ron. Siya po yung cousin ko na nag-stop sa school dahil sa pandemic na walang po yung trabaho yung mga pe, yung parents niya. Isama ko na rin siya para makatulong din sa sa parents niya kaya kahit maliit lang na bagay makakatulog din po ako sa kanya. Kasi okay, talaga tulog kasi po kahit sa konting halaga lang po binibigyan din ako ng gab at saka tinutulungan ko din siya po kahit sa konting paraan lang. Nagigot sila sa iba't ibang bahagi ng lungsod pero mas madami daw customers sa waiting shed kaya mula 5.30 hanggang 8am dito sila nagpa-park. Dito na nila ginagawa ang buong proseso. Mula pag ng beans na inaangkat mula sa mga local farmers, pagpapainit ng tubig gamit ang portable burner, pati na rin ang pagbubrew. Para COVID-free, nakasuot sila ng face mask at gloves. Balak na rin nilang magbike at magserve ng kape pati sa hapon. Umaasa sila na sa bawat coffee cup at sa bawat pagpadyak Unti-unti nilang maaabot ang pangarap para sa sarili at para sa pamilya. Papatapos na ang taon at uso na naman ang paglilista ng mga hashtag career goals at hashtag dream goals. Sabi nila Gab, kailangan lang daw talagang magsimula. Dahil ang pagsikad patungo sa pangarap, totoong mahirap pero hindi imposible. Pam Castro po, Hatidong Muka ng Balita.